Hi guys! So, nandito kami sa Oh My Gulay. Courtesy of John. Alam niyo tong place na to. Actually, wala siyang masign-sign sa labas ng building. And usually, yung pupunta daw dito, sabi ni John, is yung mga taga rito talaga sa Baguio, mga students, at wala masyadong tourist. As you can see, wala nga masyadong tourist. Ang forma-forma natin today, Mr. Korean baby. Let's eat vegetarian! Oh my gulay! So, ito ang kanilang menu. Oh my gulay. Sobrang napaka-price friendly. Ito ang kanilang pansit gulay ni Pepe. Kanilang veggie burger, KKK sliders. So, it's made of, parang I can say it's a whole wheat bread. It has cucumbers, tomato, lettuce, and this veggie meat with mustard and sauce. Tikman natin. Interesting flavor. Ano siya? Fresh siya for a burger. Tapos hindi ko ma-feel na na vegetable to. Pero hindi rin naman din siya meaty masyado. Yung puttanesca salad. Ang bilis lang guys, andito na agad siya. Ang pinakasikat nilang strawberry shortcake. Ano kaya ang lasa nito? Atin na siyang tikman. Ano kaya ang lasa? Tikman natin guys. Fresh na. Masarap siya. Alam ko you're on a diet, pero masarap siya. Yung asim niya, tsaka yung cream. Wow. Maasim yung sabaw. This is sinigang. Sinigang. And this is the bagnet. Baguio bagnet. Sarap. Mote bread. Masarap. Sarap. Sarap ba? One of their titles is here. Hey guys! Nandito kami sa Good Shepherd. Dito bumibili ng mga ube jam, strawberry jam, tsaka pampasalubong items yung mga tao dito sa Baguio. Ito yung original nilang source of strawberry jam na gawa ng mga madre. Tsaka meron ding magandang view doon. Pero as you can see, ang daming counter, ang daming mga tourists na bumibili. Yan yung mga graduate na dahil dito sa mga products nila.
Are you annoyed, baby River? Sa annoyed face? Hi. I love. So, ito ang order ko. Chocolate, bibaterol na traditional, and suman sa liha. Lihiya. Sorry. Suman lihiya. Ay, nakaka-warm siya ng ano, ng tummy. Parang dito napaka-warm. Tastes like tabliya ng Cebu. And it's just a little bit lighter and sweeter. Pinorderan ko rin siya ng suman lihiya. This one, meron siyang coconut. Tapos mga coconut sugar. I think that's coconut sugar, right? Tsaka suman. So, tikman natin siya, guys. Masarap. Mainit. Yung kakaiba sa kanya yung coconut. Hindi mo siya makikita basta-basta sa mga suman. Kasi yung tamis niya hindi ganun katamis. Igakala mo sa kanya. Oy! Nangaagaw ng pagkain. Nangaagaw. Gusto naman niya. Ano reaction mo? Baby reacts to suman liya. Ano lasa? Bakit? Parang kang inaway. Iiyak ka na ba? Ay, umiyak na.